Gagawin natin ngayon ng malupit na hotdog with oyster sauce, baby. Okay, lalagyan natin ng, kailangan lang natin hotdog, tender juicy, onion, oyster sauce, at lalagyan ko ng sugar. Sugar. Yeah, sugar. Hop, natin. Onion. Hop. Yan, tanggalin mo natin yung onion. Okay? Yan, ganyan. Ang malupit. Paalala, mag-ingat sa kutsilyo. Knife. Yeah, baby. Ako, mahilig ako sa onions. Yeah, kaya mas madami yung ganito. Kailangan ko. Kaya lang yan. Pag di marunong, dahan-dahan lang. Para ako, o. Hanggang sa maluto rin yan. Ganyan, gusto ko yung pinong-pino. Yan. Gusto ko yung sumasama sa sa niluto. Yan. Ganyan yan. Yan. Daming onion, mas masarap. Ayos na yan. Pagtarin mo yung iba. Hop, set aside. Yan. Tapos, Pupunta mo ako. hotdog naman. Pupunta mo. Yan, balatan mo lang yung hotdog. Ganyan. Whoop. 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 Dahan-dahan, pag di marunong, parang ako. Yan, di ba? Yan lang yung simple. Yan. Whoop. Next. Next. Good for 2 to 3 person to, ah. Yeah, baby. Yun lang yan. Whoop. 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 Oh, ayan. Tapos, hugasan muna natin yan. Okay? Babalikan kayo. Palagyan natin ng mantika. Okay? Tapos, hindi. Yan.
mo.